parang feeling mo nasa ocean ka dito sa design niya, guys. Sobrang bilis niyang mag-load, guys. Tingnan nyo. Side-mounted na yung fingerprint sensor nito, so mabilis na rin siyang i-unlock. Hello, ka-Techies! Ayan, welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, nandito na naman ulit ang inyo Ate Liz for another video. At may panibago na naman tayong phone na i-unbox at i-review. Ito, most requested to sa aking channel, ha? Kaya naman yung mga nag-request na yan, ayan, ito'y para sa inyo. Yes, guys! Kasi in this video, iti-test natin to. Ang pinakabagong entry-level smartphone ng Xiaomi Redmi, which is the Redmi A5. And make sure na mapanood nyo tong video hanggang dulo kasi may special announcement ako, ka-Techies. So, ayun, wag natin patagalin pa. Magsimula na tayo! Nung una talagang nagulat ako bakit madaming nag-request nito, at nung nakita ko nga siya sa mall ay talaga namang kaya pala kasi sobrang mura nito, guys. Yung lowest variant I think mabibili mo na lang ng 3,000 plus, pero itong variant na binili ko, guys, 128GB ROM ito and 4GB RAM, and nagkakalaga lang to ng 4,000 plus. Meron na po siyang 32MP AI dual camera na siya, ha. Then 6.88 inch na po yung kanyang display. Dito rin nakalagay sa gilid, guys, 5,200 mAh na rin yung battery nito. And powered by 15-watt fast charging. So talagang promising etong phone na to. Kaya excited na ako ipakita sa inyo. So by the way, eto yung kanyang box, guys. Kung makikita niya, very simple lang yung box niya, na wala nga mismo itsura ng phone. Talagang nakalagay lang Redmi A5. O, diba? Galit na galit. So, ayan, buksan na natin. So, as we open, guys, of course, bubungad ang unit. Ayan, andito na siya. By the way, guys, yung color na pinili ko is ocean blue. Marami po silang other available colors. Ay, pakita ko yun sa screen na magaganda. May green, may gold. Ayan, it's all up to you. Ito yung nagustuhan ko, no? Kasi iba-iba yung colors na pwede mong mapagkapilian sa phone na ito. So, ayan, sa loob ng box, guys, makita nyo dito na meron po siyang libreng clear case. Ayan, meron din po siyang USB Type-C charging cable. At of course, ang kanyang charger. Ayan. So far wala na po ibang laman yung box at wala siyang free earphones. So ngayon, ayan na, guys. I-unleash na natin itong napakagandang ocean blue na color. Ayun na, guys, kitang-kita nyo naman dyan ang kanyang back design, kung gaano siya kaganda. Matchy-matchy siya sa suot ko ngayon. Parang summer yung vibes. So kung makikita nyo dyan, guys, yung unique dito is yung kanyang details sa back. Yung kanyang design talaga. At kung makikita nyo, para siyang wavy, no? Parang nasa dagat ka lang. Ganun yung feels dito sa ocean blue. Kaya nga ocean kasi parang feeling mo nasa ocean ka dito sa design niya, guys. Ayan. Yung back niya is flat pero glossy yung finish niya. And ang ganda rin ng kanyang camera module, guys. So, parang mga flagship level yung camera module niya. And ang gaan niya lang. Though hindi siya ganun kanipisan, pero ang gaan-gaan niya lang, guys. Ayan. Kung makita nyo, meron po tayong Redmi dito na brand name. Dito po yung volume rockers, power button. Sa kabila naman, meron siyang SIM card tray. Next is sa lower part, guys. Makita nyo dito, may 3.5mm audio jack. Meron siyang Type-C charging port. And eto naman, may microphone. Ayan, nandito sa taas yung speaker holes niya, guys. Yun, isa sa napansin ko agad yung design niya, guys. Ang ganda ng design nito. Good job, Redmi, Xiaomi Redmi, dahil hindi kayo talaga nagpapahuli pagdating sa mga designs ng entry-level phone. Talagang minimake sure nyo, no, na kahit budget phone lang ito, dapat hindi rin papatalo ang kanyang design. Guys, nakita nyo na yung design. Now, silipin na natin agad-agad yung screen niya. As we turn on the screen, pak! Oh, ay, sino ka dyan? Diba? Sinasabi ko sa inyo, IPS LCD lang ito, guys. Pero tingnan nyo ang kanyang design. Oh, diba? Yung napansin ko lang dito, guys, is may chin pa nga lang siya. Ayan. Well, may mili ka pa ba? Diba? Sa pressure niya naman. Ayan, so may chin pa siya. Ayan, may bezels pa. Then, parang notch ba to? Or water drop. Camera house sa front. So, yun lang. Pero guys, in fairness, yung screen nito, ha, sa presyo niya,
Ang ganda ng screen quality. HD na siya guys for me. And seriously guys, isa sa napawanga ako sa phone na to na kahit 4,000 plus lang siya, 120Hz refresh rate na siya. At sobrang bilis niyang mag-load guys. Tingnan nyo. Diba? Grabe! Mid-range flagship pwede pa. Pero entry level, 120Hz. Talaga namang... By the way, hindi to paid or hindi to sponsored video, baka sabihin nyo. Talagang na-amaze lang talaga ako sa kanya. Kasi nga sa presyo niya, ang ganda na ng display niya rin. And smooth pa siya in fairness. So anyway, para mas makita pa natin yung pinaka-performance nito, lalaroan natin to ng... Ayan, makita nyo naman dyan kung gaano siya ka-smooth. Kita nyo naman yung setting na pwede nyo i-enable sa kanya. And isa sa nagustuhan ko dito guys is malaki yung screen. 6.88 inch screen. LCD screen na siya. And my 415 nits peak brightness. So yun nga lang no, yung brightness nga lang niya no. Kapag expose siya under sunlight is hindi siya ganun talaga ka ganda yung brightness nito. Yung processor to guys is naka-Unisoc T7250 lang siya. So understandable naman kasi entry level lang din naman siya no. Then Android 15 na po siya. By the way, side mounted na yung fingerprint sensor nito. So mabilis na rin siyang i-unlock. Ngayon papakita ko naman sa inyo yung camera performance nito. Ito si Redmi A5, meron po siyang 32MP sa rear cam with LED flash and HDR. 1080p na rin ang yung video recording nito. Sa front naman niya guys, meron siyang 8MP din. So you can record 1080p din sa front niya. Papakita ko sa inyo yung mga sample shots nito guys para naman na may idea na kayo kung maganda ba yung camera niya. Ayan. Ayan guys, nakita nyo na yung camera performance ito sa rear cam and front cam. And hindi na siya bad in fairness sa kanyang price. Maganda rin dito may portrait na siya. May time-lapse na rin siya. Ayan. So, ayan. In fairness, sa pinakita nyo namang performance sa camera, vibrant and clear na siya ha, sa kanyang presyo. So, talagang hindi nila tinipid even the camera of this device. Kahit ang mura niya lang guys. Now, pagdating naman sa kanyang storage and RAM, as what I have said a while ago, meron silang mas murang variant. Itong hawak ko kasi is 128. So, may mas mura sila guys. So, yung low variant nila na 64GB and 3GB RAM. Kakalaga lang po siya ng 3,599. And magkakaroon ka na ng magandang phone, magandang design na phone, magandang camera, huge battery. Kung gusto niyo naman na mas malaki pa, meron na naman silang 4GB and 128. Katulad na lang ng hawak ko ngayon. 4GB RAM and 128GB. Nagkakalaga lang siya guys ng 4,099 pesos. So, sa 4,099 pesos mo, tingnan nyo naman kung gaano na siya kaganda. Ayan ka-Techies, para sa akin sa 4,099 pesos ko, na may ganito na ako kagandang design na phone. May 5,200 mAh battery na siya, which is long-lasting battery na rin as I've tested it. At may 120Hz IPS LCD screen na siya. Talagang nasusulitan na ako sa kanya ha. Tapos, i-add pa natin na meron siyang micro SD card slot na dedicated para pwede ka makapag-add ng external storage. Talagang magandang factor na yon. May side-mounted fingerprint sensor na siya. Android 15 na rin siya. Dust and splash resistance na rin to. Meron siyang 3.5mm audio jack. Para sa akin, ang ganda na ng mga factors na yon sa kanyang presyong 4,099 pesos. Siguro ang masabi ko lang na medyo cons dito sa device na to guys is yun na nga sa display niya, meron pa siyang water drop. Yung processor niya is hindi siya ganoon kalupit. And baka pagkadating na ilang taon, magiging laggy na siya. Yun lang talaga yung concern ko. Sana may mga updates. Sana may future updates din ito. Pero kung isipin mo yung other features nito, talagang napakasulit na niya sa presyo niya, guys. By the way, ikaw, ano yung nagustuhan nyo dito? I-comment nyo below. And since nanood ka ngayon sa video ko, ay alam nyo bang ipapag-giveaway ko ito? Yes! Sobrang tagal ko na hindi nag-giveaway guys. So, salamat dahil pinanood niyo po yung video to hanggang dulo. So, yes, ipapag-giveaway ko po itong aking Redmi A5. Yes. And of course, exclusive lang to sa mga subscribers ko dyan at followers ko sa aking mga social medias. So, kung hindi ka followers and subscriber ko, make sure na naka-follow ka talaga sa aking mga social media accounts. At i-comment niyo below kung bakit ikaw yung dapat mabunot at manalo dito sa bagong Redmi A5. Ayan, excited akong malaman sa comment section. Kaya feel free to comment bakit ikaw at ano yung favorite feature nyo dito.
So yun lang, maraming po salamat sa panonood, ka-Techies, and see you again till my next video. Bye!